Hey! What's up mga Paps? CJ nga pala at welcome back sa ating YouTube channel. So ngayong araw na to, i-review natin tong dalawang Honda XRM 125DS or Dual Sport. So nagustuhan ko lang tong dalawang kulay nito kaya ito yung pinili natin. Pero etong Honda XRM Dual Sport meron pong apat na kulay mga Paps. So bukod nga dito sa dark green, meron din silang tinatawag na fighting red at eto nga yung bago nilang kulay. Eto yung tinatawag na ceramic gray at meron pa silang isang bagong kulay which is yung aura blue. So meron din yung available dito sa Star Honda Molino mga Paps. So bago natin tong reviewin, shoutout muna kay Sir Louie at sa lahat ng bumubuo ng Star Honda Molino at syempre kay Sir Justin na tumulong sa atin para ma-review natin tong motor na to. So ngayon, reviewin na muna natin tong motorsiklo na to mga Paps. So una sa lahat, nagustuhan ko talaga itong dark green color ng Honda XRM 125 dahil medyo may pagka military green yung itsura nito. Talagang napakaganda at sporty looking para sa akin. At bukod nga doon, dahil nga dual sport siya, bandang uli, pwede nyo siyang i-upgrade kung gusto nyo gawing enduro look din tong motorsiklo na to. So, ito nga yung bagong kulay na tinatawag na ceramic gray mga Paps. Mamaya ipapakita ko sa inyo yun. Pero ngayon, reviewin muna natin yung specs kung ano nga bang meron sa motorsiklo na to. Simulan na nga natin dito mga Paps sa kanyang brake system. No? So sa harapan niya mga Paps is naka-disc brake na po. Nissin yung brand ng kanyang caliper at kung mapapansin nyo talagang may kalakihan din yung rotor disc niya. Talagang makapit na makapit yung preno na ito lalo na sa harapan. So kung mapapansin nyo rin, naka-rim set lang to mga Paps at ang sukat ng gulong niya is 2.50 by 17 by 13 liters. So hindi ako masyadong familiar sa sukat ng gulong ng mga naka-rim set, no? Pero yun yung sukat ng gulong niya. Para sa akin medyo may kanipisan siya, pero dahil nga dual sport talagang pwede maski on-road or off-road man tong motorsiklo na to. Bukod sa dual sport tires mga Paps, syempre napakaganda rin ng telescopic fork suspension netong Honda XRM 125DS, no? So kung mapapansin nyo mga Paps, unlike na mga usual na telescopic fork, mas mataas tong sa Honda XRM. Talagang pwede siya pang off-road. Ang isa lang sa mga napansin ko, medyo nakalabas ng kaunti yung kanyang busina mga Paps. Pero ang kagandahan sa kanya is tingin ko waterproof naman to at marami naman din siya mga electric wires or electrical tape rather para hindi mabasa at hindi rin masira yung kanyang busina mismo, no? So ngayon, mapunta naman tayo dito sa ceramic gray na kulay dahil ito yung kanilang activated na unit. At ang nagustuhan ko nga mga Paps dito sa Honda XRM 125 na to is naka-digital panel gauge na rin siya. So yan, kung mapapansin nyo, meron din siyang trip A, meron din siyang trip B at yung kanyang odometer, meron din siyang fuel gauge at syempre yung kanyang speed meter, no? So yun lang naman yung laman ng kanyang digital panel gauge. So yan, makikita nyo may kulay green din dyan. Yan yung letter N which is indicator siya na naka-neutral tayo, no? At syempre makikita rin dyan sa kanyang panel gauge is yung signal light niya mismo which is kulay green din yun kagaya nung nakita nyo kanina. Sa ngayon, hindi lang natin maipakita yung kanyang high beam at low beam kasi kailangan natin naka-start yung motorsiklo. So tinry ko siya pero hindi umiilaw yung kanyang high beam mga Paps. So wala kasing gasolina to kung mapansin nyo nagbiblink na. Kaya ayun, hindi natin may start yung motorsiklo at hindi ko rin maiparinig sa inyo kung ano nga bang tunog lalo na ng tambucho netong Honda XRM 125DS, no? At kung napansin nyo nga kanina mga Paps, meron na rin siyang kasamang handguard, no? Dahil ito nga yung Honda XRM DS or Dual Sport, kaya meron na siyang kasamang handguard na talagang perfect lalo na kung magla-light trail kayo ng mga tropa nyo. At nung mapansin nyo, wala na rin tong clutch mga Paps dahil parang semi-automatic or semi-manual tong motor na to dahil tapak lang ng tapak sa gearing at hanggang 4th gear lang tong motorsiklo na to dahil nga 125cc lang siya mga Paps. So ngayon, papakita ko sa inyo yung kanyang mga buttons. So syempre nasa kanang bahagi ng kanyang handlebar is yung kanyang electric start o yung kanyang push start. At nasa kaliwang bahagi naman yung kanyang high beam, low beam, yung signal light niya at syempre yung kanyang busina mga Paps, no? So napakaganda at napakalakas ng busina neto. Ngayon pakinggan natin gaano nga ba kalakas busina neto. So para sa akin mga Paps, talagang quality yung busina ng mga Honda motorcycles. Hindi nyo na kailangan pampalitan para sa akin lang dahil napakalakas at napaka-solid na rin naman ang tunog ng busina ng mga Honda, lalong-lalo ng Honda XRM. Ngayon, pagdating naman sa kanyang under-seat storage mga Paps, medyo may kaliitan siya. Of course, hindi kakasa yung helmet dito. Ang kagandahan lang sa kanya, marami pa rin kayo may ilalagay na gamit dahil medyo may kalaliman yung kanyang under-seat storage, no? So marami na rin kayo may ilalagay dyan. Para sa akin, kasya na siguro yung mga tools nyo dyan, yung ibang jacket nyo, mga maliit na bag kakasya na rin siguro dyan. Ultimo siguro mga medyo may kaliitan na backpack kakasya na dyan.
Kung gaano kalalim tong underseat storage mga paps, kung mapapansin nyo tong karton na inilagay ko, tingin ko lang nasa mga isang ruler yung haba nito. So napakahaba na nun mga paps, medyo marami-rami na at ma-visualize nyo kung gaano nga ba kalaki yung underseat storage nito. Fuel tank capacity naman nito, meron tong 3.9 liters, almost 4 liters at napakalayo na rin na mararating nyo dahil nag-estimate to ng 65 kilometers per liter, no? Pagdating naman sa decals nitong XRM 125DS mga paps, kung mapapansin nyo, napakasimple pero napakaganda pa rin naman nung kanyang design, no? At para sa akin talagang iconic na yung disenyo nitong XRM dito sa Pilipinas. Alam naman natin, marami na rin mga kababayan natin ang naka-XRM dahil alam naman natin din at subok na at talagang panalong-panalo para sa ating mga Pilipino tong Honda XRM. So madami na ako nakikitang XRM sa kalsada pamula pa nung bata ako mga paps. Usapang makina naman tayo mga paps. Syempre 125cc tong Honda XRM, 4-speed manual, meron tong 9.5 horsepower, 9.55 Newton meters of torque at syempre bukod doon, meron tong single overhead cap. At kung napansin nyo, napakasimple lang ng kanyang pillion step mga paps. Pagdating naman sa braking system nyo sa likod, naka-drum brake pa rin po to. So meron tong isa pang version, yun yung kanyang Honda XRM 125DS Extreme kung tawagin. So yun naman mga paps is mas mahal ng konti, nasa 72,000 yon, pero naka-disc brake na sa likuran. Sukat ng gulong na ito sa likuran, kapareho lang na nasa harapan mga paps. So meron tong 2.5 by 17 by 43 liters. Pagdating naman sa suspension sa likuran, mapapansin nyo, dual swing arm suspension na siya. Ang ilaw naman niya, syempre naka-bulb type pa rin po yung kanyang brake light, pati na rin yung kanyang signal light. Same dun sa kanyang headlight at sa kanyang signal light sa harapan mga paps. Pareho mga naka-bulb type pa rin po to. Ang isa nga sa mga napansin ko rin dito mga paps is may kaliitan yung kanyang grab bar, no? Pero para sa akin, usual naman yon sa mga Honda XRM. Napapansin ko maski noon pa talaga medyo may kaliitan yung kanyang grab bar. Para sa akin lang, parang medyo mahihirapan yung mga OBR natin, lalong-lalo na kung talaga may angkas tayo, no? At yung official back ride talaga yung angkas natin, no? At kagaya nga nasabi ko kanina mga paps, bulb type pa rin to sa harapan at sa likuran, or basically bulb type pa rin yung lahat ng ilaw ng motorsiklo na to. So siguro isa yun sa mga magagandang i-upgrade dito ni Honda in the future, lalong-lalo na kapag mag-upgrade sila ng panibagong Honda XRM, no? At bukod nga pala mga paps sa kanyang push start or electric start, no? Typical na underbone talaga tong Honda XRM 125DS dahil meron pa rin siyang kickstart mga paps. So yan yung kanyang kickstart. So pwede nyo pa rin i-kickstart araw-araw at kadalasan yan napapansin ko sa mga kalsada at sa mga nakikita kong owner ng Honda XRM, talagang mas ginagamit pa nila yung kickstart kaysa dun sa push start, no? Pero usual, ang ginagawa ko sa motor ko personally is ginagamit yung kickstart kapag umaga, pero the rest of the day pwede na natin gamitin yung electric start syempre para hindi rin pumalya pareho, just in case na medyo mahina na yung baterya natin, meron tayong mga option para may start pa rin yung motorsiklo natin. Kung natapos nyo tong video ng review natin ng Honda XRM 125DS, maraming salamat po sa inyo. At kung nagustuhan nyo naman tong video na to, syempre don't forget to like, share, comment at syempre mag-subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko. At isa nga sa mga magagandang i-upgrade dito, syempre yung kanyang gulong, mas palakihin natin ng konti. Baguhin natin ng konti yung kanyang handlebar, pwede nyo palitan ng mga pro taper handlebar kagaya ng kinabit natin kay Croxy. At syempre marami pa kayong pwedeng i-upgrade kung gusto nyo gawin talagang enduro to look tong Honda XRM 125DS, no? So yun lamang mga paps, maraming salamat, ingat kayo palagi, ride safe and peace out.